live lang tayo. Papagupit ang ating kabayan. Ay, pa-shout out naman dyan, oh, sa mga kaibigan namin. Ipot muna kayo dyan. Gugupitan muna kami. Ayos ah. Maraming siyang bakal ngayon na ito. Extra mo ano yan ha. Mukhang ito lang yata ang libangan mo. Libangan ko talaga yan. Oo, pa-vlog ka na lang. Asan siya natin ko rin? Dito yung kanina. Tapos ano sabi niya sa'yo? Yung huling kita niya sa kayo nagkita. Na yun. Yung nakarang Buwan. buwan pa yata yun. Yun nga, yung sinamahan ko siya sa dito sa kwan. Nagpa-ultrasound dito sa kay Apo. Ano yung pangalan dito sa clinic na ito? Aster. Hindi, lang dito. Kay Kwan, anong pangalan nitong doktor na yun? Kilala ko, sabi ko, alam ko yung sinamahan ko silang dalawa yung Kaya sila. saan ngayon natira dito? Ako, Ako kayo? hindi, ako sa ano na kami. Dati sa Rasidia, lumipat pa kami. Sa Muwais na kami. Right, sir? Lumipat na kayo, wala kayo sa Rasidia. Kasama ko yung pinsan mo. Ngayon ko lang makisama. Oo, sa bahay. Minsan nga na nakalive ka sa yung kumakanta ka ng Eh, kantas paano ko. kayo nagkakilala ni Mano? Doon, sa dyan pa ako dati sa Dubai. Sa, Al-Huday ba, no? Al-Huday ba? Al-Huday ba? Haluday, Al-Dubai ba? Al-Huday ba? Al-Huday ba? Iba yung Sa Al-Huday may, ba? ano yun, Indonesian Consulate. Doon sa may Almena Road. Siyang tagabutik ang buhok ko. Yan ang master chef natin. Oo nga, magaling na magluto eh. Tinatanungan kita noon, di ba, saan ka nagpapagupit? Siya pala tagagupit mo. Grabe na. Ano pangalan mo, Brad? Berhel. Ha? Berhel. Aga. Dahil mabini. Official. Bagay. Vlogger. Barbero vlogger. Kahapon nandito si Lord, saka si ano. Kumusta naman si Lord? Kinuha na lahat ng mga gamit nila dyan. Lumipat na? Hindi naman, kaya lang hindi sila nakakalabas. Oo, kasi pandemic pa eh. Oo, lalo na yung kasama niya yung amo yung lalaki siya nag-drive. Si, ang tawag dito, si Marla, si Mila. Doon pa rin. Pero umuwi pa dito si Lord. Hindi na, mula nung nag-lockdown na March 23, lockdown. Mula nun hanggang ngayon lang siya nauwi. Kinuha lahat yung mga gamit nila. Di paano yan? Di sila gano'n nagkikita. Kahapon lang din sila nagkita ni Mila. Pero sila pa rin. Oo. Nagluluto ka pa ng pagkain dito? Ngayon ang pabili. Master Chef. Pero pumayat ngayon. Nagkasakit kaya ako. Tatlong linggo ako yung kasiit dito. Ayat mo. Dati maganda yung katawan mo. Oo, medyo pinagdagang sabi nga nila corona daw. Iba yung corona, iba yung sa kaso. Gano'n naman eh. Konting mo lang, corona ka agad. Oo. Kaya mahirap mag-ubo-ubo ka sa labas, mag-hatching-hatching ka. Lalayaan ka. Maya siguro may ambulance. Napakakasya
ng ilong mo, ang gagawin mo. Kaya nga, minsan ako gano'n eh, kasi yung sa ano Kasi ng bago. nangati yung lalamunan mo. Hindi, may kontra na. Corona. Ay, Diego. Pawas mo, pawas mo. Saan yung babagay? Laki ang matita. Puro talpig na malang kaya ako. 4-3. 20-21. Merong meeting dito. Hindi, nagpapataya ako ng ano, nung rotary ba? Ah, PCS ko. saan ka? Sa Pinas? Oo. Magkano ang taya? Yung saan ko, meron kang pagka tumama ka, meron kahit ka. Hmm. Sampun Kaya dirham. naman yun. Ilang balik kaya? Ilang balik kaya? Walang matama? Si Maria, yung ukay-ukay. Wala silang 21, 23, 26 kaya. wala silang patama. Wala, kanay-balik kaya. Yan o. Sa 1 point na eh, o. 21, 22, 23, 27. Araw-araw na nabalik kaya. Pangatlong araw na nabalik kaya. Pang-lima kaya. Paano mo lang napuntaan? Di, nagpunta ka lang dito. Hindi mo alam na nandito kami. Hindi ko alam. Nag-chat nga kita, di ba? Oo nga, nawala kami sa taas, may wifi doon din. Ay sabi ko, sa naghanap kami dalawa. Dahil Ano naman ang problema? Ayun, dahil eh. Ay, iyo, saan sabi ko? Talagaan tayo. Ako tabako. Sentro. Oo, doon sa magulang ko. Ang ina ko, taga Malinaw. Tabako. Malinaw Albay. Ano, pili. Ang ano ko, ang ama ko talaga original sa tabako. Mga Cardosa. Dahil ka nag-ulit, no? Mahaloy na, iba ng taon. Kwarta. Iyo ga. Ako nga ni. Pagmahuli na ako ng buldo dahil man ako may rita dito. Ito, 2 taon na sana, ano na ako. Yung tapusin ko lang yung visa ko dito. 1 visa ko. Ano, driver ba kami? Dati, Kasi kaso mo sa inyo. hari kami sa Dubai taxi. Parang hindi na naman sa Ano ka na? Sa taxi. Driver ko dati. Ang Dubai taxi ng Yan. Gali ka. Hindi bango ng malaya. Maluya na, wala na kaming basic. Tinanggal na, porsentuhan na lang. Mabait ang pala. Oo, yung sa pink taxi, yung pang family lang. Yung ano? Yung family taxi. Hindi, sa airport kami. Ano ko sa airport. Ay, malaking taxi ano? Oo, yung Innova, di ba? Oo. Ako mahina na kasi ang Sinto na lang online.
daan. Dati, ikaw ka na yung basic na 1.5. Hinali. Tapos porsentuhan na sana lang yan. Paano malalaman na 4.5? Siguro anong kinita mo sa sambulan na trabaho mo, nakabalitibil ka. Ang revenue mo. Ang ano noon. Sa yung lapig ko po ang kwento ko. Oo, taximeter. Puro aldaw, magbayad ka, may resibo yung papasok sa kanila. Tapos pag nandun, naka-20 ka, ang revenue mo. Halion sa salik, halion sa gasolina, halion sa kung ano-ano pa. Airport trip. Maswerte kung sahod ka ng mga 3 meses. Dati ba kung araw ka, ano yan, iba na. Kaya nag-resign na lang kami. Maganda pa sa bahay ng mga family driver. Pero ako kasi di ba lockdown na pitong bulan dahil ako sa mama. Yan, medyo part-time lang na. Pagkalat ka. Sabi niya, sino nga mo nyo? Sabi ko yun daw si Madam Gloria. Si Madam pala ang ano, manager eh. Madam First Lady yan. Sabi ko sana first lady, kasi siya presidente. Ay, wah! Nagmukha ako tao. Sabi niya ni Mati, kumalang sa tao din. Alam mo na kung kakapit sa gusto no, Oo, alam mo na namin. baka mamaya, pag-budol-budol kayo ng Chinese ha. Kaya nga. Kaya nung nakita ko kayo ng pag-along kayo, di ba, nabili kayo tayo. Naghahanap talaga kami. Matatapos ka naman sila na pagpapagpapagpapag. Kaya pumunta naman ako doon. Sinundan mo pala kami? Kaya nung bumwelta kayo, bumwelta naman kayo. Wow! Eh, kanina kasi kagabi. Wow! Nakante? Nakailang baba na kami. Ako ba nang dila dito pagkano ko nila? Ay, wow! Di ba kanina pa kayo paikot-ikot? Pilot na naman So, ako. yun guys. Kanina pa Maraming salamat. Kapitan. At siya pala ay dumayo pa dito sa aming barbershop. Hanap kami ng the best na manggugupit. Ang hindi ko pa alam ay isa rin na kababayan ko rin palang Bicolano. Paring Rock. Rax. Mag-Diyos Shout out. maray na banggi sa Indugabos Shout out sa mga mga Bicolano. taga-Tabaco. Albay, tabako albay. Ayos na! Ayos na padi! Ayos na pa di. Brad, yung mga taga-Tarlac at taga-Pangasinan. Sige, Tarlac na taga-Pangasinan. Yan ang manager ko eh. Okay. Pala, ikaw naman palang boss. tropa niya. Hello! Wala na si Reggie. Umalis na eh. Ayan na, naligaw na yun. Si Reggie, si Anito yun. Okay, friend ko yung Ang katawan ng boss ko. Mamasahe ko si boss ah. Bigyan ko siya ng napakatinding masahe. So, isa lang gagawin nyo guys. Subscribe na Babalik kami dito after 1 month. para sa Naging karagdagang video ng ating channel. Thank you very much.